ngayon, papakita ko sa inyo kung paano mag-curl ng buhok using a foil. Ito, meron ako naka-ready dito na foil and flat iron. So ngayon, bago tayo mag-proceed sa ating pag-curl, maglagay muna tayo ng heat protect sa ating mga buhok para pag-plancha natin ay hindi siya masunog or ma-damage. So ang gamit kong pang hair protect is itong V3s. Heat protect siya. And ang paglagay nito, ganito lang guys. Tapos, i-ganyan nyo sa hair nyo. Lalo na dito sa ends guys. Kasi dito na yung dry na dry ang hair. So kanina, nalagyan ko na kasi ito. Hindi ko lang siya na video. So ayan. After nyo malagyan na siya lahat, mag-curl na tayo. Ganito lang guys. Makuha kayo ng maliit na curl. Yung box. And then, iganan nyo lang siya sa finger nyo. And then, after nyan, ibalot nyo lang siya ng foil. So, parang sobrang haba ng foil ko. I-cut ko lang kasi sayang. Ang highlights dito ng foil, kaya mahaba. So, after nyan, after nyan, balutin na natin siya ng foil. And then, after na siya mabalot, saka nyo siya painitan ng plancha. Ayan. Ay po, ang init. Ayan. So, ganyan lang natin siya. Painitan lang natin siya. So, ano lang, planchahin nyo lang. Pag alam nyo mainit na yung foil, pwede na siyang tanggalin. And ang kagandahan nito kasi hindi yung heat ng plancha, hindi siya direct dun sa hair natin. So, hindi siya ganun ka magdadry. And yung foil, yun ang mas tumutulong na mas uminit ang yung buhok natin. Ayan. So, ayan. Okay na siya. Tanggalin ko na siya. Standby ko lang siya ng mga ilang minutes. Lutuin lang siya ng living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay.
Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe. So, pwede naman siyang itambay nyo muna, tapos gawa na lang kayo ng panibago. Para habang ano siya, nagpa-process. Nililipad kasi ng hangin yung ano, mga foil. So, ayan. Mamaya natin siya buksan. Sabay na natin. Ang ganda, diba? Siya. So, tururururut. So, okay na siguro siya. Siguro. Ayan. So, buksan na natin itong kanina. Oh, charan! Wow! O, diba? Wala, grabe siya. Oh. So, ayan na yung dalawa. Ayan na siya. Tapos, ito pa. Ang galing na nila. Charan! Diba? Ganun na kabilis, guys. Bili mo siya. Ano, ganyan. So, ayan. Ayan. Ganyan na siya ka. Simple lang. So, yung buhok mo, protected pa siya. Protected pa siya sa foil. Ayan. And, kulutin ko lang siya lahat, guys. And, babalik ako later pag tapos na. Bye! Okay, so, ang cute! Mas maganda siya, guys, pag manipis lang. Kasi, nagka-curl talaga siya. Pag medyo makapal kasi, parang hindi siya gaano ganun ka like this. Hindi ganun ka curl like. So, struggle is real. So, ayan na, guys. Tapos ko na yung dito sa kabila. Dito na lang sa kabila, o, diba? Dublikara. Kulot versus straight. Alin ang maganda? Kaya ako muna dito, guys, para matapos ko na. Guys, kung kapalan nyo siya, guys, parang ganito yung ano niya, result. Compare sa manipis lang. Manipis lang, ayan, curl na curl siya, diba? So, kung gusto nyo ganitong curl, papunta na sa kinky. Nipisan nyo lang. Pero pag gusto nyo naman yung wave lang, medyo kapalan nyo. So, hindi pa ako tapos. Ayan. Bye! So, taran! Ayan, guys. Tapos na siya. And, ay, wait lang. May isa pa pala dito. Matanggal. Ayan. So, ganyan na yung ano niya, guys. Finished product. So, nasa sa inyo naman kung gusto niyo siyang suklayin para maunat siya or ganito na lang or ganito lang yung ano niya, forma niya. So, medyo yung iba sobrang ano siya, curl na curl kasi ninipisan ko. So, ayun na. Para na akong si Rosalinda. Ching, ching,
instant kulot guys. Pero medyo ano lang siya guys. Tawag nito, medyo nangangailangan lang siya ng konting oras. Dahil medyo matagal siya gawin. Kasi siyempre isa-isahin mo siya, diba? So, medyo ano siya. Nakakainip. Pero, alam nyo guys, ang nakakapagod ng paganda guys. Kasi siguro isang oras to bago natapos. So, dahil gusto nating magpaganda, kaya ayan, magtiyaga. So, thank you for watching guys. I hope meron kayong natutunan ngayon. And don't forget to like and subscribe. And see you on my next video. Bye!